guess what? Nakakuha na ako ng titanium bolts. Okay guys, welcome to another episode ng Bud TV. And nandito na naman tayo ngayon sa ating manubela. Guys, naalala nyo last time na sinabi ko sa inyo nung pinalitan ko dun sa last video natin sa last hump day, Wednesday video natin. Sabi ko gusto kong palitan ng titanium bolts. And guess what? Nakakuha na ako ng titanium bolts. So kabit na natin to. I really can't wait to have this replaced. And bago natin simulan to, wag nung kakalimutan to give this video a thumbs up. Comment down below for any questions, comments, or suggestions. And don't forget to subscribe to Bud TV if you haven't subscribed to the channel yet. Best, don't forget to click the bell icon to get notified on our future videos para updated kayo sa anumang uploads na ilalagay natin dito sa ating channel. Okay, tara, let's go. Puntahan na natin to at gawin na. Para matapos na to, tingnan natin kung magiging maganda. Okay, guys, check nyo to. Before ko ikabit, pakita ko lang sa inyo on what it looks like for those people who don't have any idea. Pero I'm sure alam nyo ito. Alam nyo itong titanium bolts na sinasabi ko sa inyo. Okay, so yan. Ito yung itsura niya. So before natin ikabit to, just wanna show it to you guys para makita nyo. So guys, ano sa tingin nyo? Bagay ba ito sa ating steering wheel? If you ask me, tingin ko babagay naman. But let me know your opinions. So write them down on the comment section down below if babagay siya. And hindi na natin babaklasin to para makasave tayo ng time. Rektahin na natin, ikabit to dito sa ating steering wheel para hindi matanggal yung ating quick release. So as you can see, binaklas ko na yung isa-isa natin siya ikakabit para hindi siya mag-loosen up dun sa ating manubela at hindi na tayo masyadong mahirapan sa pagbaklas at pagkabit. So let's go. Okay, so ayan na. Napalitan na natin siya. Siya ay naka-titanium bolts na and I think it's looking good. What do you think, guys? Put your comments sa ating comment section down below. At least malinis na siya tignan. Tingin ko bagay siya dun sa lip natin dun sa ating wheels and mismo dun sa kanyang body color. So medyo may hint ng blue, diba? So yan na siya. Okay, so ayun, nakabit na nga natin tong ating titanium bolts. Mukha na siyang malinis at I think babagay siya dun sa ating team kasi medyo bluish siya. Okay, so comment down below if you guys think na bagay siya. And personally, tingin ko naman okay. And mas nagustuhan ko siya. It gives it, a little bit of accent dun sa ating steering wheel na MOMO Tuner. Okay, so for today, meron pa tayong isang papalitan. And kasi tingin ko, medyo matagal ko na rin kasing iniisip na magpalit. Itong ating Duracon na Shiftknob, naisip ko na palitan na siya, pero tatago ko pa rin to. Itong ating Duracon na Shiftknob, naisip ko na palitan kasi parang I think dun sa team natin it's getting out of the way na. Kasi syempre pagka naka-spoon ka na Shiftknob, syempre dapat meron kang spoon na, alam nyo yun, yung ibang spoon parts to go on with it, diba? So I decided na palitan na siya and itago na muna. And at the same time, hindi lang naman din kasi yung yung reason kung bakit. Parang I realized na parang
it's getting a little bit uncomfortable pag shift ko siya. Alam mo yun, parang I'm more on the comfort side, and naisip ko na palitan. Ano yung ipapalit natin na shift knob? Ito po. So, I got this shift knob na ito. I don't know if you guys know this, pero definitely alam nyo to. This came from the Civic EG SIR na shift knob. Pero as long as it's Honda naman, interchangeable naman siya, and maraming gumagamit ng ganitong shift knob. So I thought of using this OEM original Honda shift knob para sa ating Honda Civic EG. Tara, kabit na natin to, and let's see kung maganda ang kakalabasan. Guys, bago natin ikabit, to give you a closer look about this shift knob natin na bagong bili, bagong kuha. This is hard plastic. Ayan, medyo hard to the touch. Tapos meron siyang mga stitch design. Hindi siya actually totoong stitched, kasi this is hard rubber, not plastic, sorry. Yun yung sabi ko kanina, hard plastic. This is made out of hard rubber, yung labas, and engraved yung kanyang shift numbers. Okay, so this is a classic shift knob para sa Honda Civic, and nagustuhan ko siya, talagang maganda siya. Noon I decided to, talagang isa ito dun sa options and choices ko, kaso lang mas gusto ko na dun sa more on the, you know, comfort and original side ng shift knob compared dito sa ating shift knob na meron tayo ngayon. Ayan, itong Duracon natin. So palitan na natin. Madali lang naman palitan to. Kailangan mo lang ng allen dito, allen. Tapos pag natanggal mo na yung allen nya, pwede mo na siyang i-turn pabalik. So let's try to change it. Okay, so ito tayo, meron tayong allen wrench. Hindi ko kasi maalala kung anong size nito. So tingin ko kunin natin yung pinakamaliit. Yung pinakamaliit na allen wrench. See if papasok siya. I think this is the, ito yung papasok dito. Hop! Masyado maliit, guys. Masyado siya maliit. Adjust tayo yung size 2. Tingnan natin kung aabot yung size 2, kung pasok na siya. Ayan, size 2 natin. Let's see, kasi pag na-loosen na to, pag na-loosen up mo na siya, matatanggal mo na siya eh. Ayan, focus lang natin ng konti. Ayan. So loosen lang natin. Ayan, pumasok. Size 2, guys. Pagka may kayo, Duracon kayo na shift knob, size 2. Ayan, tanggal na. So this is how the screw looks like. Ayan. Ayan siya, maiksi lang siya. Lagay natin dito para hindi mahulog. Ayan, ganyan lang siya kaiksi. Ayan. So siguraduhin nyo itago nyo rin siya, dahil pag nawala, syempre lagay natin dito sa ating Honda bag, Honda plastic bag, and then simulan na natin siyang i-twist.
Medyo matagal-tagal na ano to. Hindi naman pala. Ayan. Medyo tama, matagal-tagal na ikutan. Okay. So if you guys are wondering where I get my items, they are available sa Brumix Aftermarket Parts and Accessories. All you need to do is to send them a message on their Facebook page, and they will gladly assist you if they are or if they have parts available. Kadalasan naman, if they don't have the available parts that you're asking for on stock, they can order it for you. And just visit their page. They are more than willing to help you out with your needs pagdating sa cars. Okay, so ayan, ito na ang ating short shift. Lagay na natin to at simulang ikabit. Ayan na po, kinakabit ko na. Okay, yun. So ikot para mas mahigpit. Natin kung hanggang saan nakakabot. I think ito na yon. I think pasok na. I think so. At ayan na ang kanyang shift knob. So what do you guys think? Okay ba? Maganda ba siya? Bumagay ba siya sa ating team? Yan, malinis tignan. Original shift knob, pang SIR. Put down your comments on the comment section down below and see if you guys like this new shift knob. So guys, dito nagtatapos ang ating video for today. If you like it, just give it a thumbs up. Comment down below for any questions, comments, or suggestions. And huwag niyong kakalimutan to subscribe to Bud TV if you haven't subscribed to the channel yet. And huwag niyong kakalimutan to click the bell icon to get notified on our future videos para updated kayo sa mga bagong videos dito sa ating channel. So guys, ano sa tingin nyo? Nagustuhan nyo ba yung bago nating upgrades, yung titanium bolts, saka yung ating bagong shift knob na kinabit dito sa ating Honda Civic EG? Put your comments down below dun sa ating comment section if nagustuhan nyo, and para mabasa naman natin siya. Okay? So hanggang dito na lang ulit. Stay safe. Kita-kita tayo sa susunod na video. God bless everybody. Bye-bye!